Like a Hellcat. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So, kung bago dito sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell, comment, like, share kung nagustuhan mo itong video na to. So, for today's vlog, mag-a-unboxing tayo ng isang order galing sa Shopee. Ito na yung order na na-receive ko ng hours. Hindi na natin ito patagalin. Sabayan niyo akong mag-unboxing ng ating orders. Itingnan natin kung ano ang malalaman nito. So, hindi na natin ito patagalin. Let's go! So guys, ito na po yung ating package na galing sa Shopee. So, i-unbox na natin ito. So, excited na ako. Unbox na natin kung ano ang mga laman. Grabe yung pagkabalot niya guys. Kaya pagdating dito, safe siya. Sana walang damage sa loob. Di pa kasi natin alam kung ano ang nangyayari sa loob. Kasi nga ginagawa mo siya, close. Grabe yung pagkabalot niya guys. Ito na. So, ito yung mga laman niya guys. Yan lahat. Tanggalin ko muna siya. Para makita. Yan. Ito po yung laman ng aking package. Sunisa. Ilang box to? Isa, dalawa. So, 7 box na sunisa. Yan po. Yan, sunisa. 7 box. Tapos, may Nature Republic aloe vera. 92% gel. So, tingnan natin kung ano yung laman sa loob. Ganda naman siya. Amoy aloe vera. Yan po. Yan ang loob niya. So, gagamitin natin ito. Next na laman is bentonite, Miracle Facial Clay Mask. Clay ito. Hindi ko pa kasi na-try ito, kaya i-try ko. The next is Naturactor Cover Face. Para siyang concealer. I-open natin. Face concealer siya, pero parang siyang foundation. Parang foundation. Titingnan natin kung ano yung sura.
liit lang pala niya. Yan guys. Shade 130. Ito po yung shade niya. Sobrang liit lang niya. So, then, hindi siya dry. Parang wet. Ito. Try ko. Wait lang. Expiry date niya is 2022. Kailangan, pag bibili tayo ng product, titingnan natin yung consume before and expiry niya para di tayo gagamit ng mga foreign na product kasi nakakasira. Okay. Same shade lang pala siya nito. Nakasil pa siya. So, ito ay Makeup Cosmetic Inc. Corporation. Yan po. So, balik natin. So, maliit lang pala siya. Akala ko yung foundation talaga. Pero at least may concealer na ako. Yan. Ang cute niya. Concealer. Cover face. Essence of gentleness with natural herbal scents. Maganda siya. Maganda siya kasi herbal. Then, guys, pag i-open natin itong box na to, na sunisa, ang makikita natin is ganito. Ganito yung laman niya sa loob ng box. Tapos, may kasama siyang ganito. So, i-open natin sample. Kasi ito is nagamit ko na. Hindi na siya naka-box. Ganito yung likod niya. Per Cushion Sunisa Beauty and Cushion Cream. I-open natin siya is maganda siya kasi may free salamin siya. Ayan. May salamin siya. Yan ang itsura niya. Tapos i-open natin ganito. Ganyan. Ganito ang itsura niya. Ganyan. Ayan. Ganyan lang. Tapos, ito naman, ito yung sponge niya. Ayan. Mas social kasi siya. Kasi may cover yung sponge niya. Ang paggamit ito, guys, ang paggamit ito is open mo lang to. Yan. Mas maganda kasi para sa akin, mas gusto kong basain ko muna tong sponge niya bago ko dito sa cream niya para mas malapot siya at mas dumikit siya sa mukha. Kaya guys, depende yun sa inyo kung ano yung gusto niyo. Pero sa akin, mas gusto ko talagang mabasa yung sponge niya bago idikit para mas dumikit sa mukha ko once na maglalagay na ako ng ganito. Ganun lang. Yan ang makikita niyo. May shape siya. Maganda naman siya. Ito yung ginagamit ko ngayon. Kasi hindi siya dry gamitin. Tapos, itong Miracle Face Miracle Facial Clay Mask with Vitamin C and Glutathione. So, try natin ito. Ano yung laman. Oh, powder lang pala siya. Ba't ganito? Damage.
ito yung laman niya. Nagka lupi-lupi. So, clay. Parang kailangan mo itong basain bago mo gamitin, bago mo ilagay sa mukha mo.